inyo ang ating bagong Montero GT4x4 top of the line. So ito yung bago nyo nga abangan dito sa channel natin. So ito yung kapalit natin kay 40, right? So ang kulang na lang dito is mugs and tire. So pwede na tayong mag-offroad. So ayun guys, at ayun, galing ako ng Cubao, nagmaterialis ako at ginamit na natin itong bago nating biling Montero. Sa mga nakasubaybay talaga dito sa channel, so alam nyo talaga kung bakit ito ang binili kong SUV na kapalit kay 40. GT4x4, ito yung top of the line ng Montero. Abangan nyo guys, ito na yung aabangan yung mga content natin dito sa channel natin. So nakikita nyo naman, wala tayong upload, wala tayong mga content talaga kasi ayaw ko naman maglabas ng mga video na wala namang kwenta. Kaya pinili ko na lang na huwag muna mag-vlog. Dahil ito ngayon, meron na tayong bagong SUV, meron na tayong bagong gagawa ng content. Okay? Kita nyo yung likod? Punong-puno ng materials para sa shop. So ayoko pa talagang bumili sana, kaso lang parang kailangan na talaga dahil sa shop. So madugo na rin yung gasolina ng city. Grabe yung consumption ng city guys, 5 km per liter lang yun. Kaya yun, nag-decide na rin talaga akong bumili na rin ng pangpalit kay 40 para meron tayong magamit, diba? At syempre, gusto ko rin talaga mag-trail. Pag wala tayong ginagawa pag linggo, kasi sarado yung mga shop ko ng linggo, so gusto kong mag-travel tapos mag-trail, ganon. Yun yung mga gusto kong gawin para maiba naman, diba? Mamaya ipapa-align natin tong manibela kasi paling siya sa kanan, at ayun, i-review din natin to. So sa mga nagkasubaybay dito, hindi nyo naman na talaga kailangan itanong kung bakit ito yung binili ko, kasi noon pa naman binanggit ko na, lagi kong binabanggit na ito talaga yung SUV na gusto ko, na gusto kong bilhin na kapalit kay 40, na top of the line talaga ng Montero at Gen 3. So ayaw ko talaga nung, ayaw ko kasi nung itsura nung yung bagong Montero. Hindi ko trip yung kanyang bumper. Ito talaga yung gusto ko, Gen 3. Kaya thank you Lord at ibinigay niya sa atin itong ano, pangarap ko talaga na SUV sa ngayon, sa pangarap kong SUV ngayon. So magandang pa-Christmas, 'di ba? So mamaya guys, magpapa-alignment tayo kasi paling sa kanan itong ano, itong manibela. So wala naman siyang kabig, yung ano lang, paling lang. Tapos baka magpalit na rin tayo ng busina mamaya kasi ang pangit ng busina, parang ano, parang yung nagbebenta ng puto kutsinta. Ang laki-laking sasakyan pero yung ang busina niya ang hina. So yun guys, check natin mamaya kung ano, magkano yung babayaran natin sa alignment natin. Okay? Partner ngayon. May branch pa doon? Kasi negative.
Montero. Same Montero. So yun guys, at napa-align ko na to kahapon at tuwid na yung kanyang manibela at wala na rin siyang nakakatakot na ganun ng manibela pag nalubak. Kasi dati yung bago ko siya ipa-align. So pag nalubak siya, gumaganon yung manibela niya. Oh. Ramdam na ramdam mo siya. So parang lumilipat yung manibela. So yun, okay na. At kung gusto nyo magpa-alignment doon sa may ano talaga, doon sa may Road 20 Project 8 Quezon City, kasi doon magaling talaga mag-align. Nakukuha nila, natutuwid nila yung manibela. Yung city ko tabi ngayon, maraming mga nag-a-align na hindi nila nakukuha yung tamang sentro ng manibela, pero yung lagi kong pinapagawan doon, magaling talaga. So, yun, nandito tayo sa condo. Papainitin lang natin 'to. At ililipat ko lang 'to sa kabilang tawag nito. Kabilang side, kasi marami aming ikakarga. Papainitin ko lang saglit. At baka bukas, Sunday, ay pupunta akong Baguio at magpapa-blessing nito sa Manawag, tapos sabay akyat na rin ng Baguio para sulit naman yung biyahe. Okay, so marami tayong ano dito guys, marami tayong gagawing vlog dito sa Montero, di ba? So yun, lipat lang natin to sa likod. Lipat lang natin to sa kabilang side ng building. Napakaraming sensor nitong ano? Nitong top of the line. Pag may naglalakad dyan sa harapan mo, ganon. Tumutunog yung mga sensor, pero pwede mo naman siyang i-off. Pero mas gusto ko pa sa ngayon yung ano, yung may mga tumutunog-tunog. Diba? Ganda ng sunroof dito. Ang liwanag eh. Si Cassie gustong-gustong nakatayo dito. Tapos yung ulo niya dito sa labas. Ang tulin talaga ng Montero, grabe. Malayo yung hatak nito sa Fortuner talaga. Malayo siya. Wait lang, may naka anong Ranger. Hindi tayo makadaan. So guys, gagawa ako ng maraming ano dito. Gagawa ako ng review nito. At siyempre, magkukwento ako bakit ito yung binili ko, 'di ba? So marami, abangan nyo guys. At makakabalik na tayo sa vlogging, kasi meron na tayong bagong SUV na iko-content, di ba? So abangan nyo guys ang ano natin dito, ha. Abangan nyo yung mga ilalabas dating vlog dito sa Montero. Top of the line 4x4. Tsaka gagawa tayo ng video ng ano, like and dislike dito sa Montero, kasi ano eh, hindi naman lahat ng sasakyan talaga is perfect lahat. So meron talagang pros and cons, di ba? So hanggang dito na lang yung ating vlog, at abangan niyo na lang yung mga upload natin dito. Right?